Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Mona. 31 taong gulang. 4 na taon ng kasal sa asawa kong si Philip. At may isa na rin kaming anak na babae. Nagtatrabaho siya sa Maynila at minsan lang umuwi. Karaniwan ay 1 beses sa isang buwan. 37 years old na po siya ngayon at masasabi ko namang mabuting ama. Pero bilang asawa, hindi ko masasabing perpekto ang pagsasama namin. Marami na kaming pinagdaanan ni Philip, lalo na pagdating sa mga babae. Ilang beses ko na kasi siyang nahuli sa mga chat, palihim na usapan at mga kalandiang katrabaho. Sa tuwing mahuhuli ko siya, lagi siyang humihingi ng sorry. Lagi niyang sinasabing wala lamang yun, na ako pa rin naman ang uuwian niya at ako pa rin ang totoong mahal niya. At dahil may anak nga kami, dahil may pamilya kami, pinili kong maniwala. Pinili kong magtiis. Pero Miss Love, ang ikukwento ko po ngayon sa inyo ay hindi tungkol sa aming mag-asawa. Hindi ito tungkol sa mga pagkukulang niya sa akin. Kundi tungkol sa amin ng kapatid niyang si Randy. Isang pangyayaring unti-unting gumulo sa katahimikan ng buhay ko. Isang kwentong hindi ko inakalang mangyayari at kailanman ay hindi ko ipinagmamalaki. Ito po, Miss Love, ang kwento ng affair namin ni Randy. Mas bata si Randy kay Philip ng ilang taon. Nagtatrabaho to sa Dubai at 6 na taon na raw itong hindi nakakauwi ng Pilipinas. Sa totoo lang, hiniminsan ay hindi pa kami nagkikita ng personal ni Randy. Kilala ko lamang siya sa mga kwento ng biyanan ko. Nababait daw to, masipag, at mapagbiro ko nung time na yon. Siguro dahil matagal na ring hinintay ang pag-uwi niya. O baka dahil gusto ko ring maging maayos ang lahat. Nang dumating siya, napatigil ako noon sa ginagawa ko. Napatingin ako sa kanya. Matangkad siya, moreno. Hindi ko maipaliwanag pero may kung anong bigat ang presensya niya. At nung magtagpo ang mga mata namin, para bang saglit na huminto ang paligid ko. Ngumiti siya at bahagyang tumango. Ako naman ay agad umiwas ng tingin. Pakiramdam ko kasi nahuli ako sa kung anong hindi ko naman intensyong gawin. Ate Mona, sabi niya na may ngiti sa labi. Kumusta ho? Nagkita rin tayo. Maganda ka pala sa personal ha. Pagbibiro pa niya. Bolero pala talaga. Mukhang tama ang biyanan ko. Napapaisip akong sabi nun. Napangiti na lamang ako sa kanya. Oo nga eh. Good to see you. Sagot ko. Halika na. Marami kaming niluto. Alam naming na mismo ang pagkain dito sa Pinas. Tumango siya at sumunod. Sa buong hapunan napansin kong tahimik siya. Sumisingit lang kapag kinakausap. Pero palaging nakangiti ito. Paminsan-minsan, nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. At sa tuwing magtatagpo naman ang mga mata namin, pareho kaming agad na umiiwas. Sinabi ko noon sa sarili ko na wala lang yon. Kapatid siya ng asawa ko. Ngunit habang tumatagal, habang nagkukwentuhan ang buong pamilya, unti-unting may nabubuong kakaibang pakiramdam sa puso ko. Hindi ko alam kung bakit mas madali akong ngumiti kapag siya ang kausap. Bakit parang maingat akong pumili ng salita kapag kaharap ko siya. Kinagabihan, nanatili akong gising habang nakatingin sa kisame. Pinapagalitan ko ang sarili ko. Wala akong karapatang makaramdam ng kung anuman para sa ibang lalaki. Lalo na't kapatid siya ng mister ko. Pero hindi ko rin itatanggi, Miss Love. May nagsimulang isang pakiramdam
na matagal ko nang hindi nararamdaman sa asawa ko. Iyon ang init at kilig. Hindi ko alam noon na ang simpleng pag-uwi niya ay magiging simula ng isang kwentong magbabago sa buhay ko. Isang kwentong punong-puno ng pagkalito, pagkakasala, at mga desisyong hindi ko akalain na magagawa ko. Lumipas ang mga araw matapos ang pag-uwi ni Randy. Unti-unti kami naging komportable sa isa't isa. Hindi ko na malaing nasanay na ako sa presensya niya, sa mga biro niya. Kapag umaga, sabay-sabay kaming nagkakape kasama ang biyenan ko. Isang hapon noon, araw ng linggo, nang umuwi si Philip. Nakipagkwentuhan lamang to saglit sa kanyang kapatid, pero agad ding umalis para makipagkita sa mga barkada niya. Naiwan na naman ako sa bahay, kasama si Randy. Mainit ang panahon noon. Ramdam ko ang pagod mula sa maghapong gawaing bahay. Kaya naman napagpasyahan kong maligo na muna. Matapos akong maligo after mga 30 minutes, nagmadali akong kumuha ng tuwalya. Pero pagbukas ko ng pinto ng banyo, biglang bumungad sa harapan ko si Randy. Parang huminto ang oras ng time na yon. Nakatayo siya, may hawak na baso ng tubig, at halatang hindi niya inaasahang lalabas ako ng ganoon ang itsura. Nanlaki ang mga mata niya, at agad siyang umiwas ng tingin, pero huli na. At ako, ramdam na ramdam ko ang init sa pisngi ko, ang mabilis na tibok ng puso ko, nang sandaling pasadahan niya ako ng tingin mula ulo hanggang paa. Lalo na nang huminto ang mga mata niya sa makikinis kong hita. Napakabigat ng pakiramdam ko nung mga sandaling yon. Ate Mona, pasensya ka na. Sabi niya na medyo nauutal pa. Ayos lang. Pasensya ka na rin. Akala ko kasi wala ka eh. Sagot ko na pilit kinakalma ang sarili kahit gusto ko nang maglaho ng time na yon. Mabilis akong pumasok sa kwarto at nagbihis. Paglabas ko, maayos na ang suot ko. Pero ramdam ko pa rin ang init at kakaibang tensyon sa hangin. Natahimik tuloy kaming dalawa sa sumunod na ilang minuto. Ngunit mula noon, Miss Love, may nagbago sa aming dalawa. Napansin kong madalas na siyang tumitingin sa akin. Hindi naman lantaran pero sapat para maramdaman ko. Kapag naglalakad ako sa kusina, kapag yumuyo ko ako para pulutin ang nahuhulog, o kapag tatawa ako sa biro, nararamdaman ko ang mga mata niyang sumusunod. Sinasabi ko pa sa sarili ko noon na baka nag-iilusyon lang ako. Pero hindi ko maikakaila ang kaba sa dibdib ko tuwing nahuhuli ko siyang nakatingin sa akin. Madalas niya rin kasi akong biruin. Ate Mona, sabi niya minsan, sana talaga makahanap ako ng tulad mo. Tulad ko? Oo, yung maganda na, masarap pang magluto. Ayan ka na naman, puro ka talaga bola. Sagot ko nang natatawa. Totoo naman ang sinasabi ko eh. Ngumiti siya. Napailing na lamang ako at tinapik ang braso niya. Ang dami mong alam. Kung hindi nga ako nagkakamali, baka marami ka nang naging syota sa ibang bansa, no? Ang dami-dami kayong magagandang babae doon. Alam mo, Ate Mona, iba pa rin kaya ang Pinay Beauty. Mas nakakaakit yun. Lalo na kung katulad mo. Kasing ganda mo. Natatawa ulit ako noon. Pero sa totoo lang, Miss Love, may kung anong kumikiliti sa puso ko. At doon, unti-unti kaming nagkaroon ng koneksyon. Alam kong mali ang nararamdaman ko. Asawa ako ng kuya niya. May pamilya. Pero sa bawat araw na lumilipas, mas nahihirapan akong pigilan ang sarili ko. Hindi pa man may nangyayari, pero ang mali siya ay unti-unti nang sumisiksik sa pagitan namin. At sa puso ko, alam kong nagsisimula na ang isang napakadelikadong laro.
Isang gabi noon, nang magkayayaan silang uminom sa garahe ng bahay. Sabi ni Philip, pampalipas oras lang daw. Matagal na rin daw silang walang bonding na magkapatid. Kaya hinayaan ko siya. Kahit nakakatapos silang makipag-inuman sa mga kaibigan niya. Nagluto ako ng pulutan nilang dalawa. Inasikaso ko sila. Naglabas ako ng baso. Pagkatapos ay bumalik ako sa loob ng bahay. Ayoko sanang gawin yon sa totoo lang. Dahil mabigat ang dibdib ko noon. Bago pa man kasi magsimula ang inuman nila, nag-away na kami ni Philip sa kwarto. Habang nasa labas kasi siya at nakikipag-inuman sa mga kaibigan niya, nakita ko ang cellphone niyang naiwan sa kama. Hindi ko naman sinasadya, pero may pumasok kasing mensahe. At isang babae yon. Hindi ko na binasa lahat, pero sapat na ang unang linya para manginig ang kalamnan ko. Umulit na naman siya. Parang hindi natututo. Parang wala lang sa kanyang mga luha ko noon. Nung dumating siya, hinarap ko siya. Nagalit naman siya nung sinabi ko sa kanya yung nabasa ko. Wala lang yan, Mona. Katrabaho ko lang yan, walang mali siya. Sabi pa niya. Ikaw lang naman tong mahilig maglagay ng mali siya. Kaya nga tayo nag-aaway. Sabi niya. Dahil paulit-ulit na. Ilang beses na. At pare-parehas lang yung katuwiran mo. Sabi ko sa kanya. Hindi na niya ako sinagot noon. Lumabas na siya at yun nga, niyaya si Randy na uminom. Naiwan ako mag-isa sa kwarto noon, umiiyak. Pakiramdam ko'y basag na naman ako. Doon ko na naramdaman ang sobrang pagod. Hindi lang sa katawan, kundi pati na rin sa puso. Habang lumalalim ang gabi, naririnig ko ang tawanan nilang magkapatid sa labas. Mas lumalakas ang boses ni Philip. Senyales na lasing na siya. Ilang beses pa akong lumabas para mag-abot ng yelo at pulutan. Sa tuwing lalabas ako, nararamdaman ko ang tingin ni Randy. Nakasando ako nung time na yon at nakashort ng maiksi. Iba ang tingin niya sa akin nung gabing yon. Para bang may halong pag-aalala na para bang may gustong sabihin. Bandang 11:00 na ng gabi, halos hindi na makatayo si Philip. Inihiga na siya ni Randy sa may sofa sa may sala at agad tong nakatulog dahil sa pagod at kalasingan. Natahimik na ang buong bahay. Pumasok ako sa may kusina para magligpit. Nanginginig pa rin ang dibdib ko sa galit at sakit. Maya-maya, bigla kong naramdaman ang presensya ni Randy sa likod ko. Ate Mona, may hinahon niyang tawag. Ayos ka lang ba? Hindi ko alam kung bakit, pero doon bumigay ang lahat. Biglang tumulo yung luha ko. Hindi ako sumagot kay Randy. Nakayuko lang ako, hawak ang basang-basahan. Para bang doon ko binuhos ang lahat ng sakit na nararamdaman ko. Narinig ko kayo kanina Sabi pa niya. Lumingon ako sa kanya. Namumula ang mga mata ko. Wasak ang loob. Ay, sanay na ako sa kuya mo. Mahina akong sabi. Matagal na. Hindi naman nagsalita si Randy. Lumapit lamang siya ng kaunti, sapat para maramdaman ko ang init ng katawan niya. Ate Mona, sabi niya na halos pabulong. Mali si kuya. Maling-mali. Doon nagsimula ang laro. Isang hakbang palapit, isang sandaling katahimikan, at isang maling desisyon na hindi na napigilan. Hindi ko na maalala kung sino ang unang kumilos. Ang alam ko lang noon, umiyak muna ako sa dibdib niya. Hinayaan kong yakapin niya ako. At sa yakap na yon, wala akong naramdaman kundi init. At ang mga sandaling yon, nakalimutan ko kung sino ba ako. At kung sino ba siya. Nakalimutan kong bayaw ko siya. Nang magtagpo ang mga mata naming dalawa, doon na ako napalunok. Maging siya.
Hanggang sa hinalikan niya ako at hindi ako pumalag, Miss Love. Bagkus, tinugunan ko ang halik ni Randy. Alam kong malaking kasalanan yon pero huli na para mapigilan pa ang sarili ko. At doon, nang gabing yon, may nangyari sa amin ni Randy. Pareho naming alam na mali pero pareho rin naming hinayaan ang mga sarili namin. Sa kusina, doon nangyari ang isang mainit at hindi ko makakalimutang sandali. Habang mahimbing na natutulog si Philip sa may sofa, ako naman ay gising na gising habang nasa kandungan ni Randy. Sa totoo lang, Miss Love, malaki ang kaibahan nilang dalawa. Di hamak naman na mas nakahihigit pagdating sa kama si Randy. At doon ako lalong nabaliw. Pagkatapos, tahimik kaming naghiwalay. Bumalik ako sa kwarto. Hindi ako nakatulog. Sa bawat segundo, tinatanong ko ang sarili ko kung ano ba yung nagawa ko. Kinabukasan, maaga kaming nagising. Parang walang nangyari. Nagiiwasan kami ng tingin ni Randy. Si Philip naman, walang kaalam-alam. Bandang 5:00 ng hapon, nung bigla na naman siyang nagaya ulit ng inuman. "Isang bote lang," sabi niya kay Randy, "pampawala ng hangover." Napatigil pa ako. Bumalik sa akin ang lahat ng nangyari kagabi. Tumingin ako kay Randy. Saglit kaming nagkatitigan. Walang nagsalita sa amin pero malinaw ang takot at kaba sa mga mata namin. Kinabukasan, umalis na ulit ang asawa ko. Bumalik na ng Maynila. Pagkasara niya noon ng pinto, parang may kakaibang bumalot sa bahay. Nandun pa rin naman ang biyanan ko na walang kamalay-malay sa mga nangyayari sa paligid. At nandoon din si Randy. Sinabi namin sa isa't isa na isang beses lang yun. Naititigil na namin yun. Natapos na ang nangyari. Isang gabi lang yun na nadala kami ng emosyon. Pero yung totoo, hindi pala ganun kadaling putulin ang isang bagay na nagsimula na. Gabi noon, matapos kong patulugin ang anak ko, tumunog ang cellphone ko. Isang mensahe ang dumating. Akala ko galing sa asawa kong si Philip. Pero nung tingnan ko yon, nakita ko na galing kay Randy. "Tulog ka na ba, Ate Mona?" Matagal akong nakatitig sa screen bago sumagot. "Hindi pa." "May problema ba? Nakailangan ka ba?" "Wala naman. Ayos ka lang ba?" "Oo naman." "Randy, kalimutan natin yung nangyari. Hindi dapat nangyari yun, alam mo yan." Mula noon, pinilit na lang naming kalimutan ang lahat. Nagkakausap kami pero wala nagmali siya. Kumustahan na lang, tanong tungkol sa mga araw at mga simpleng usapan na lamang. Minsan, bigla niya akong tinanong, "Masaya ka ba?" Hindi ako sumagot. Dahil hindi ko alam kung ano ang isasagot. Masaya nga ba ako? O pansamantalang nakalimot lang? Sa mga chat namin, mas nagiging bukas ako sa kanya. Sa totoo lang, nasasabi ko sa kanya yung mga bagay na hindi ko masabi sa asawa ko. Yung pagod, takot, at yung pakiramdam na mag-isa kahit may asawa. Si Randy, palagi akong pinapakinggan. Sa tuwing tatabi ako sa anak ko, naiisip ko kung anong klaseng ina ba ko. Sa tuwing gigising ako sa umaga, iniisip ko kung hanggang kailan naman kaya mangyayari to, yung ganitong buhay. Hanggang dumating ulit ang isang gabing kumatok siya sa pintuan ko. At sinabi niyang, "Pasensya ka na, pero namimiss na kita eh." Hindi ako nakapagsalita. "Randy, baka kasi may makakita. Baka mamaya makita ka ni, wala na ate. Tulog na si mama." Pumasok siya sa loob. "Pwede pa ba? Kahit huling beses na. Remembrance mo lang sa akin oh.
Alam mo namang aalis na ako next week, di ba? Babalik na akong Dubai. Pero pinag-usapan na natin to, di ba? Natitigil na tayong dalawa. Ititigil naman na tayo eh. Kaya ako nandito para magpaalam. Pero kung papayag ka, pwede bang pagbigyan mo ulit ako kahit isang beses pa? Nang lapitan niya ako noon, Miss Love, tiningnan niya ako sa mga mata ko. Hindi na ako nakatanggi pa. At sa pangalawang pagkakataon, muli na namang may nangyari sa aming dalawa sa kwarto naming mag-asawa. Sa bawat yakap namin ng palihim, may kasama yung takot. Sa bawat ngiti, may kasama yung guilt. Minsan nga, naisip ko, paano kung biglang bumalik si Philip ng maaga? O kaya naman paano kung magising ang biyanan ko? Hindi ko alam ang sagot. Ang alam ko lang noon, habang wala si Philip, habang malayo siya, habang tahimik ang bahay tuwing gabi, nagpatuloy ang isang ugnayang alam kong hindi dapat, pero pinili kong ituloy. Mabilis lumipas ang mga araw, Miss Love. Dumating ang araw na kailangan na ulit umalis ni Randy. Ang biyanan ko noon abala sa pag-aayos ng mga dadalhin niya. Si Randy, tahimik lamang sa isang sulok. At ako naman, pilit na kumikilos na parang normal lang ang lahat. Alam kong darating ang araw na to. Simula pa lang, malinaw na pansamantala lang ang lahat. May trabaho siyang kailangang balikan sa ibang bansa. At may buhay akong hindi ko pwedeng talikuran basta-basta. Pero kahit alam ko yun, masakit pa rin pala kapag nandyan na. Habang kumakain kami ng tanghalian, napansin kong ilang beses niya akong sinulyapan. Gusto kong magsalita, pero natatakot naman ako na kapag nagsimula ako, hindi na matatapos. Nung dumating ang sundo niya, nagpaalam na siya sa lahat. Yumakap siya sa biyanan ko, tumapik sa balikat ng ilang kamag-anak. At pagdating sa akin, saglit siyang huminto. Ilang segundo yon. Sapat para maramdaman ko ang bigat ng mga sandaling yon. Mag-iingat ka, ate. Alagaan mong sarili mo. Huwag kang magpapakamartir kay kuya, ha? Sabi pa niya. Natawa naman ako dahil doon. Ikaw din, mag-iingat ka. At sana'y makatagpo ka ng babaeng mamahalin doon. Sabi ko naman na pilit pinapatatag ang boses. Pagkasara ng gate, parang may parte ng sarili ko ang sumama sa pag-alis niya. Nakaupo ako sa sala, hawak ang cellphone ko. May huling mensahe siyang iniwan bago siya tuluyang mag-offline. Salamat sa lahat-lahat, ha. Hindi ko yun makakalimutan. Hindi na ako sumagot pa. Hindi dahil wala akong gustong sabihin, kundi dahil alam kong may mga bagay na mas mabuting hindi natugunan pa. Lumipas ang mga araw, bumalik ang routine ko. After 1 month, dumating ulit si Philip mula Maynila. May dala siyang pasalubong at humihingi ng sorry sa akin. Alam niya kasing hanggang ngayon, nagtatampo pa rin ako dahil sa paulit-ulit na ginagawa niya. Nung gabing tulog na silang lahat, biglang bumalik ang mga alaala. Alaala namin ni Randy na alam kong hindi basta-basta o hindi ko basta-basta makakalimutan. Miss Love, hindi ko pinagmamalaki ang ginawa ko. Hindi ko rin naman sinisisi ang kahit na sino. Ang sarili ko nga ang sinisisi ko. Dahil kahit alam kong mali, ay bumigay ako sa kapatid ng asawa ko. At alam kong habang buhay ko itong dadalhin bilang bahagi na ng pagkatao ko. Minsan tinatanong ko ang sarili ko kung nagkagusto nga ba ako kay Randy? O baka dahil dala lang ng hindi namin pagkakaintindihang mag-asawa, kaya ako nagawang pumatol sa kanya. Pero sabi nga, huli na ang lahat. Dahil nangyari na yon. Hindi na kami nagkausap pa ni Randy magmula nang umalis siya. Wala nang chat at wala na rin naman akong balita. At marahil, ganun talaga. May mga kwento na kailangang tapusin ng tahimik.
Walang closure na malinaw. Ngayon, sinusubukan kong ayusin ang sarili ko ulit. Sinusubukan kong maging mabuting ina. Sinusubukan kong intindihin ulit ang asawa ko. Hanggang ngayon, dala-dala ko pa rin ang alaala namin ni Randy. Pero pinipili kong magpatuloy dahil hindi pwedeng manatili ako sa isang sandaling tapos na. Si Randy ay nasa ibang bansa na. May sarili na ulit siyang mundo. At ako, kailangan ko ring ipagpatuloy ang sarili kong mundo. Ito po ang kwento ko, Miss Love. Maraming salamat po sa pag-share ng aking kwento ng buhay dito sa inyong channel. Muli, ako po si Mona. Welcome sa ating programang Miss Love Confession. Hindi mo ba namimiss si ate? Taon na rin ang nakakaraan mula nung umalis siya. Namimiss siyempre, pero kailangang magtiis. Napakaswerte niya talaga sa'yo. Alam mo yung ibang kakilala ko na nasa abroad yung asawa? Buwan pa lang ang lumilipas, may babae na. O kaya naman may lalaki na. Sana makahanap din ako ng katulad mo. Makakahanap ka rin, Lalene. Marami ka pang lalaki na makikilala. Pero paano? Paano kung ikaw yung gusto ko? Ayos lang ba sa'yo? Paano kung sabihin ko sa'yo na gusto kita? Na kung papayag ka, ako muna yung papalit sa posisyon ni ate habang wala siya. Ano bang sinasabi mo, Lalene? Isang magandang araw po sa inyo, Miss Love. Hindi ko alam kung bakit dito ko pa naisip ilabas to. Pero baka dahil pagod na rin akong itago ang kasalanang ilang buwan ko nang pasan-pasan. Lalaki po ako. May asawa. At oo, ako ay nagkasala, nagtaksil. Pero ang masakit, sa kapatid pa ng misis ko. Kaya heto ako ngayon, sumusulat sa inyong programa. Umaasang maibsan kahit papaano ang bigat ng konsensyang nararamdaman ko. Ako nga po pala si Marco, 34 years old. 5 taon na rin kaming kasal ni Rina, ang misis ko. Mabait siya, masipag, at wala akong masasabi sa pagiging ina o ina niya sa 2 anak namin. Pero noong nagdesisyon siyang mag-ibang bansa para matulungan kaming makabangon sa hirap, doon nagsimulang magbago ang takbo ng buhay ko. 3 buwan pa lamang mula nung umalis siya papuntang Dubai. Ramdam ko na kaagad ang kakulangan. Oo, may tawag, may video call, may chat. Pero alam mo yung pakiramdam na kahit may kausap ka, para bang hindi buo ang presensya niya. Ganoon yung pakiramdam ko gabi-gabi. Yung bahay, napakatahimik na ewan. Yung higaan, maluwang. Ang hapagkainan, malungkot. Hanggang sa umabot ng taon. Sa totoo lang pinilit ko, kinaya ko, na walang babae sa buhay ko. Na hindi nga ako tumikim ng bayaran para lang mapunan yung pangangailangan ko. Pero ang hindi ko alam, isang pagsubok pala ang darating sa akin. Isang pagkakasala na sumubok sa katatagan ko bilang lalaki. Pero sabi nga, lalaki lang. At nung panahong wala si Mrs., ang presensya ng kapatid niya ang nagbigay rason upang makagawa ako ng bawal. Kasama namin sa bahay ang kapatid ni Rina, si Lalene, isang dalaga, 25 years old, at dito na talaga siya tumira mula pa noong magkapandemya. Nung umalis si Mrs., si Lalene ang pinakiusapan niyang mag-alaga muna sa mga bata.
At dahil wala pa namang trabaho ang dalaga, binibigyan na lamang siya ni Mrs. ng buwanang sahod. Wala naman akong nakikita sa kanya noon, kundi pagiging kapatid ng asawa ko. Pero aaminin ko, may taglay na ganda si Lalene. Yung tipong tahimik lang pero may dating. Maputi, mainhin at palangiti. Sexy din kahit na medyo chubby. At dahil siguro sa wala yung asawa ko, kaya sa kanya nabaling ang atensyon ko. Hindi ko sinasadya, pero nangyari. Yun naman lagi ang dahilan ng mga nagkakasala. Hindi sinasadya, pero ilang beses namang ginawa. At isa na ako ron. Lagi kong sinasabi sa isip ko na hindi ko sinasadya. Na tao lang ako, na lalaki lang ako. Upang pagtakpan marahil ang guilt na nararamdaman ko. Isang gabi noon, Miss Love. Niyaya niya ako na mag-inom kaming dalawa dahil birthday niya. Kami lang ang nag-celebrate sa bahay. Isang bote ng red wine. Kwentuhan lang, tawanan. Hanggang sa napunta yung usapan namin sa mga personal na bagay. Kaya Marco, hindi mo ba namimiss si ate? Tanong niya sa akin habang hawak-hawak yung baso. Siyempre, namimiss ko. Sobra. Sagot ko naman. Pero sabi nga niya, kailangan munang magtiis dahil kailangan niyang malayo para sa future naming mag-anak. Tumahimik siya sandali. Tapos tumingin sa akin. Alam mo, ako rin namimiss ko siya. Lalo na tuwing gabi. Wala tuloy akong makausap. Wala akong makakwentuhan. Pero, buti nakakaya mo. Yung iba kasing mga kakilala ko na nasa abroad yung asawa, nagkakaroon ng kalaguyo. Pero ikaw, matibay ka. Biruin mo mahigit 1 taon na si ate sa Dubai pero nakakaya mo. Ganun talaga. Kailangan kayanin kahit mahirap. Hindi ka ba naghahanap? I mean, kahit 1 beses lang. Naghahanap syempre. Lalaki ako, Lalene. Pero sabi mo nga matibay ako. At isa pa, alam ko namang nagpapakahirap ang ate mo doon. Kaya kailangan ko ring maging good boy dito. Sana katulad mo rin yung mga pangasawa ko. Napatingin ako sa kanya. Ang lapit na pala namin. Makahanap ka rin. Marami naman dyan. Pero, gusto ko yung ikaw. I mean, katulad mo. Payag ka ba? Kung ako muna yung papalit sa pwesto ni ate habang wala siya. Pwede bang ako muna siya? Hindi ko alam kung epekto na ba yun ng alak o ng lungkot lang naming dalawa. Pero basta ang bilis ng pangyayari. Sa isang iglap lang, bigla niya akong hinalikan. Nagulat ako nung una, pero nag-iba ang pakiramdam ko. Tuluyan akong nadala na kahit anong pigil ko, hindi ko rin magawang pigilan. At doon ho nag-umpisa ang lahat. Mali, alam ko. Pero sa oras na yun, para bang wala nang tama. Parang kailangan ko lang may mahawakan, may makapiling, kahit na hindi dapat. May nangyari ho sa amin, sa silid niya. Masarap nung una, pero nung matapos na ako, nakonsensya na. Akala ko tapos na yun, na dahil lamang sa alak at hindi na mauulit pa. Pero hindi yun nangyari. May sumunod pa at sumunod ulit. Sa tuwing tulog ang mga bata, sinusulit naming dalawa ang pagkakataon. Hindi siya tumutol. Ako rin, hindi rin nagpigil. At habang tumatagal, nahuhulog na rin ako. Ewan ko, Miss Love. Ewan ko kung pagmamahal ba to o kasalanan lang na kinagigiliwan. Pero may mga gabi na pagkatapos ng lahat ay napapaiyak siya. Paano na kapag bumalik si ate? Tanong niya minsan. Hindi ko siya masagot dahil hindi ko rin alam. At sa totoo lang,
Natatakot na akong mawala ang isa sa kanila, ang asawa ko o ang hipag kong si Lalyn. Isang gabi, habang magkausap kami ni Missy sa video call, napansin niyang parang may bumabagabag sa akin. Han, okay ka lang ba? Para kang laging may iniisip. Sabi niya habang sinusuklay ang buhok niya. Ngumiti ako ng pilit. Pagod lang siguro dito, Han. Hindi na siya nagtanong pa. Pero ako, halos mapaiyak. Dahil habang kinakausap ko siya, nasa kabilang kwarto lamang si Lalyn at naghihintay sa akin. Anong klaseng lalaki ako? Alam kong napakasama na ng tingin niyo sa akin. Kaya ayos lang kung ano man ang maging komento niyo. Isang araw, may package na dumating mula kay Rina. Mga pasalubong para sa mga bata at may espesyal pa raw para kay Lalyn. Bag, perfume at sulat para sa kapatid niya. Hindi siya nag-message, kundi sulat ang ginawa niya. Lalyn, thank you sa pag-aalaga mo sa mga bata ha. Hindi ko talaga to kakayanin kapag wala ka dyan. Sabi niya sa sulat. Pasensya ka na ha. Di bale kung makahanap ka ng trabaho, maghahanap din ako ng ibang mag-aalaga. Alam kong may sarili ka ring buhay, kaya labis-labis talaga yung pasasalamat ko sa'yo. Napatingin ako kay Lalyn. Napaluha siya habang binabasa niya yung sulat ng kapatid niya. Ako naman halos hindi makagalaw. Dahil habang pinapasalamatan niya kami, wala siyang kaalam-alam na tinatraidor namin siyang dalawa. Napuro na kami kasinungalingan sa kanya. Na kaming dalawa na pinagkakatiwalaan niya ay gumagawa ng milagro sa likuran niya. Gusto ko sanang sabihin na kaya kong itigil to. Pero bawat araw na kasama ko si Lalyn, lalong lumalalim ang nararamdaman ko. Lalong lumalalim ang koneksyon. Lalong dumadami ang tanong sa isipan ko. Aamin ba ako? O itatago ko na lamang ang kasalanan ko habang buhay? Itong simula ng kwento ko, hindi ko alam kung makakatanggap ba ako ng awa. Pero gusto ko lang sanang mailabas ang lahat. Dahil baka kasi bukas, hindi na ako kasing tapang para aminin ang ginawa ko. Simula nung unang beses na may nangyari sa amin ng kapatid ni Mrs., parang naging natural na ang lahat sa pagitan namin. Hindi na namin pinag-uusapan yun, pero alam naming pareho kung kailan kami ulit magtatagpo. Tuwing gabi, kapag mahimbing na ang tulog ng mga bata. Minsan sa sofa, minsan naman sa mismong kwarto naming mag-asawa. Sa kwarto ng asawa ko, ng kapatid niya, doon namin ginagawa ang bawal. At habang ginagawa namin yon, parang may bahagi ng pagkatao kong unti-unting namamatay. Oo, masarap. Oo, may kilig. Pero bawat halik, parang may kasamang saksak ng konsensya. Minsan, matapos ang isang gabi naming magkasama, napatitig na lang ako sa kisame. Lalyn. Natatakot ako. Mahina akong sabi. Napalingon siya. Nakatakip ng kumot. Bakit? Dahil baka masanay ako. Baka hanap-hanapin ko na to kahit na bumalik na yung ate mo. Tumahimik siya. Yumuko, tapos may binulong sa akin. Pareho tayo. Tuwing gabi nagbibideo call kami ni Rina. Kompleto ng ngiti, parang walang problema. Kinukumusta niya ang mga bata. Pinapakita ko pa minsan kung paano natuto si Bunso na magbasa. Minsan sinasabi niyang miss na niya ako. At sa tuwing sinasabi niya yun, gusto ko sanang sabihin na, ako rin Han. Pero yung puso ko, hati na Miss Love. Hati na sa kanilang magkapatid. Gusto kong sabihin sa kanya ang lahat, pero hindi ko talaga kayang sabihin. Pinili kong manahimik.
Hindi ko kayang wasakin siya. Hindi ko kayang sirain yung sakripisyo niya. Nung iniwan niya kami, makahanap lang na mas magandang kinabukasan para sa amin. Alam kong mali. Pero bakit parang ang daling sanayin ng sarili sa kasalanan? Parang katawan namin mismo ni Lane ang kusang naghahanap ng isa't isa o sa isa't isa. Isang tinginan lang, alam na agad namin ang kasunod. Minsan na isang gabi, habang pinapatulog namin ang mga bata, naabutan ko siyang nakashort at sando lang sa kusina, nakatalikod at naghihiwa ng prutas. Hindi ko napigilan ang sarili kong lumapit. Hinawakan ko ang bewang niya at napapikit naman siya. Baka may makakita, sabi niya ng mahina. Lahat tulog na, sagot ko. Maya-maya pa, magkayakap na naman kami sa dilim. Walang imikan, walang ingay na ginagawa. Pero may apoy sa pagitan namin na kahit anong iwas ay hindi mapatay-patay. Kinabukasan noon habang nag-aalmusal kami, bigla siyang nagsalita. Sa totoo lang, iniisip ko, paano kung dumating yung araw na mapagod ako? Tanong niya sa akin bigla. Napatingin ako sa kanya. Anong ibig mong sabihin? Pagod? Paano kung mapagod ako na palaging nakatago? Pagod na akong mahulog sa'yo, pero alam kong hindi mo ako pwedeng mahalin pabalik. Hindi ako nakasagot, Miss Love. Dahil totoo, sila Lane, pangalawa lang. At kahit hindi ko gustuhin, hanggang doon lang talaga siya. Alam kong hindi mo ko kayang ipaglaban. 'Di ba? Dagdag pa niya. At Miss Love, yun ho ang pinakamasakit. Dahil kahit anong tapang ko, hindi ko kayang buwagin ang pamilya ko para sa kanya. Sa mga sumunod na araw, naging normal ulit ang lahat. Para kaming o parang walang nangyari sa amin. Pero sa tuwing magkausap kami ni Rina, nararamdaman ko yung sakit. Hindi niya alam. Wala siyang kaalam-alam. Sa mata niya, ako pa rin si Marco, ang mabait niyang asawa, ang responsabling ama. Pero sa totoo lang, hindi na. Dahil matagal ko na siyang pinagtataksilan. Sa likod ng bawat I love you namin, may tanong akong hindi masagot. Hanggang kailan ko kayang itago to? Kaya ngayon, nandito ako, nagtatapat, hindi para magyabang, hindi para ipagsigawan na may nangyari sa amin ng hipag ko. Gusto ko lang sanang humingi ng payo. Paano ko ititigil to? Paano ko iiwan yung isang taong naging kanlungan ko sa gitna ng pangungulila nang hindi siya tuluyang nasisira? At higit sa lahat, paano ko babawiin yung bahagi ng sarili ko na nawala sa dami ng gabi na binigay ni Lane ang sarili niya sa akin? Hanggang kailan ko kayang itago ang kasalanan? Sa tuwing tinitignan ko ang mga anak ko, naiisip ko na baka balang araw, matuklasan nila kung anong klaseng ama ko. Patawad. Alam kong wala akong karapatan para humingi ng awa. Pero baka lang kasi may maibigay kayong payo. Sa tulad kong naligaw ng landas, pero gusto pa ring bumalik at makabalik sa dati. Minsan, Sabado ng hapon yun, nang may biglang dumating sa bahay. Si Mamang, nanay ni Rina at nila Lane. Hindi niya kami sinabihan. Nagulat pa kami nila Lane nung sabay kaming lumabas ng kwarto. Mukhang bagong gising at parehong disoriented. Oh, bakit kayo sabay lumabas ng kwarto? Tanong agad ng matanda. Nakakunot ang noo habang bit-bit-bit-bit ang isang bayong. Biglang nagkatinginan kami nila Lane. Buti na lang, mabilis siyang nakaresback. Ma, pinainom ko lang si kuya ng gamot. Nilagnat kasi siya kagabi eh. Ganun ba? Tumangulang si Mamang.
Doon ko na-realize, kahit gaano mo pala itago o kahit gaano kakaingat, laging may posibilidad na may makapansin. At pag nangyari yun, wala ka ng lusot, wala ka ng aatrasan. Simula nang dumating si Mamang, parang naging mailap si Lalin. Hindi na siya dumidikit sa akin. Tuwing magkausap kami, laging may distansya. Paggabi, sa kwarto na niya siya natutulog. Minsan, kinausap ko siya habang naghuhugas siya ng pinggan. Lalin, galit ka ba? Umiling siya. Hindi. Pero, naisip ko lang na baka ito na yung sign. Sign? Tanong ko. Sign para itigil na natin to, Kuya Marco. Sagot niya ng mahina. Hindi natin mapipilit ang tama kung sa umpisa pa lang mali na. Parang binagsakan ako ng yelo. Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Kasi totoo naman, tama siya. Pero ang totoo rin, nasanay na ako sa kanya. Sa halimuyak niya sa umaga, sa init ng katawan niya sa gabi, at sa mga ngiti niya sa akin. Gusto mo na ba akong layuan? Tanong ko. Hindi. Sagot niya agad. Pero kailangan nating piliin kung sino ang dapat nating protektahan. Ang sarili ba natin? O si ate? Walang nagsalita pagkatapos noon. Tanging tunog ng tubig mula sa gripo lang at ang tibok ng puso naming pareho ng sugatan. Kinagabihan, habang nakahiga ako, pinipilit kong hindi isipin si Lalin. Pero hindi ko kaya. Lumingon ako sa kabilang kwarto. Nakasara ang pintuan niya. Wala na yung bukas na ilaw, wala na yung tahimik na paanyaya. At doon napagtanto ko na tapos na nga siguro. Kinabukasan habang nag-aalmusal kaming tatlo kasama si Mamang. Iniba ko na ang routine. Hindi ko na siya tinititigan. Hindi ko na siya sinusulyapan. Wala na yung masalitang ako nang maghuhugas. Naalibay namin para magkasama kami sa kusina. Balik sa dati, back to default, parang walang nangyari. At ngayon, gusto ko lamang kayong tanungin. Paano ba talaga bumitaw kung hindi lang katawan ang nadikit, kundi pati na ang damdamin? Paano ko muling haharapin ang asawa ko ng tapat habang daladala ko ang isang kasalanang pilit ko namang binabaon sa limot? Hindi niya nalaman, oo, pero ako ang araw-araw na pinaparusahan ng konsensya. Kahit ilang beses akong pumikit, may boses na paulit-ulit na nagsasalita sa utak ko. Paano kung bigla niyang malaman? Paano kung sa huli, masaktan ko pa rin siya? Mali kami ni Lalin, alam naming pareho yon. Pero sa kabila ng lahat, gusto ko sanang bumawi. Hindi ko lang alam kung sapat pa. Pero kung mabibigyan pa ako ng isang pagkakataon, sana doon ko napiliin ang tama. Simula nung desisyon o nagdesisyon kaming ihinto na ang lahat, naging normal ang takbo ng buhay. Si Mamang umuwi na rin matapos ang ilang araw. Si Lalin bumalik sa dati niyang kilos, yung tahimik, maasikaso, pero hindi na sweet. Ako naman, pilit na inaayos ang sarili. Inaabala ko ang sarili ko sa trabaho, sa mga anak ko, sa pag-aayos ng bahay. At tuwing gabi, bago matulog, lagi akong nakikipag-video call sa asawa ko. Kumpleto pa rin ang ngiti, pero sa loob-loob ko, durog na durog ako. Han, malapit na yung contract ko. Makakauwi na ako sa wakas. Sabi ni Rina isang gabi. Napapitlag ako. Talaga? Kailan? Mga 2 months pa from now. Kaya nga mas lalo kong ganadong magtrabaho ngayon eh. Ngumiti ako. Sobrang excited na kami. Lalo na ng mga bata. Lalo na si Bunso, lagi kang hinahanap.
Pero ang hindi ko masabi, kinakabahan ako. Kasi habang papalapit ng papalapit ang pagbabalik niya, lalo akong hindi mapalagay. Parang may oras na lang ang sikreto namin ni Lalin. Isang gabi, biglang umulan ng malakas. Brown out pa. Hindi ako makatulog. Lumabas ako para magtimpla sana ng kape. At pagdating ko sa kusina, nandoon naman si Lalin. Nakaupo sa harapan ng kandila at nagkakape rin. Nagkatinginan kami ng ilang segundo. Walang nagsasalita sa aming dalawa, pero ang daming sinasabi ng mga mata namin. Hindi ka rin ba makatulog? Tanong niya. Umiling naman ako. Hindi ikaw din pala. Maingay ang ulan Tsaka, sabay tingin niya sa akin. Naiisip na naman kita. Hindi ako agad nakasagot. Umupo ako sa tabi niya. Tahimik lamang kami habang umiinom ng kape. Malamig ang paligid, pero mainit ang nararamdaman naming dalawa. Hindi ko na kinaya. Hinalikan ko siya bigla. Oo, Miss Love. Nagkamali ulit ako. At sa panahong akala ko tapos na, bumalik na naman kami sa simula. Sa gitna ng dilim, sa ingay ng ulan, muli naming pinili ang bawal. Pagkagising ko, wala na siya sa kwarto. Akala ko nga panaginip lang ang lahat. Pero pagtingin ko sa unan, may amoy pa siya. Yung pabango niyang simple lang pero tumatama sa alaala. Hindi kami nag-uusap buong araw. Dahil alam naming pareho na muli na naman kaming nagkasala. Kinausap ko siya nung hapon habang naguhugas siya. Yung nangyari kagabi. Alam kong mali. Huling beses na yun, kuya. Huwag na nating dagdagan pa yung kasalanan natin. Tumango ako, pero hindi pa rin buo ang loob ko. Kasi kahit gusto kong itama ang lahat, hindi ko talaga alam, Miss Love, kung kaya kong mabuhay na wala siya. Na para bang walang nangyari sa amin. Isang linggo ng umaga, habang naghahain ako ng almusal, lumapit sa akin si Lalin. Suot niya yung puting blouse na minsan kong inalis sa kanya. Pero ngayon, maigpit na yung pagkakabutones. Para bang sinarado na rin niya ang sarili niya. Kuya Marco, mahina niyang sabi. Napatingin ako sa kanya. May nahanap akong trabaho sa Laguna. Sa pinsan ko. Magpapaalam lang ako na aalis na ako sa susunod na linggo. Para akong nabulunan. Bakit? Alam naman nating pareho. Hindi ko na pwedeng hintayin si ate. Kasi habang wala siya, ikaw yung naging mundo ko. Pero pagbalik niya, mawawala na naman ako. Mas gugustuhin ko nang ako nang kusang lumayo. Hindi ko alam kung matutuwa ako sa tapang niya o madudurog ako dahil iiwanan na niya ako. Pero alam kong wala akong karapatan na pigilan siya. Dahil yung totoo, hindi naman siya sa akin at hindi ko siya kayang ipaglaban. Dumating nga yung araw ng pag-alis niya. Tahimik ang bahay. Ako ang naghatid sa kanya sa terminal. Walang yakapan, walang halikan, na hindi ko siya hinawakan. Pero bago siya sumakay ng bus, nilingon niya ako at ngumiti. Kuya, sana maging mabuting asawa ka na kay ate. Hindi lahat ng babae kayang magtiwala ng buong buo. Pero siya, binigay niya lahat sa'yo. Tumango lamang ako dito. Walang boses na lumabas sa bibig ko. At habang papalayo na ang bus, para bang may bahagi ng pagkatao ko ang nawala. Isang buwan ang nakalipas, bumalik si Rina. Buong pamilya ay sumalubong sa airport. Masaya ang mga bata. Masaya rin siya. At ako, ngumingiti, pero sa loob, parang basag na salamin na pilit idinidikit ulit. Pagdating niya sa bahay, niyakap niya ako. Han, salamat sa lahat ng sakripisyo mo habang wala ako ha.
Gusto kong umiyak. Gusto kong sabihin sa kanyang lahat. Pero hindi ko naman magawa. Dahil sa huling sandali, pinili kong protektahan siya sa sakit na hindi niya dapat maramdaman. Pinili ko nalang pagbayaran ng tahimik ang sala ng nagawa ko. Hanggang ngayon, hindi pa rin niya alam. Walang nagsumbong, walang pruweba. Sila Lane, hindi na rin muling nagparamdam sa akin. Nagkaka-video call naman sila ni Mrs. Pero kami, hindi na kami nag-usap. Pero sa bawat gabi na tinitingnan ko si Rina habang natutulog sa tabi ko, habang yakap niya ang mga anak namin, alam kong ako na ang pinakamasamang asawa sa mundong to, na hindi niya man lang kailanman pinagdudahan. At yun ang tunay na parusa, Miss Love. Hindi ang pagkahuli, hindi ang kahihiyan, kundi ang bawat araw na kailangan kong ngumiti habang alam kong sinira ko siya nang hindi niya nalalaman. Pero kung may natutunan ako sa lahat ng to, ito yun. Hindi lahat ng masarap ay tama at hindi lahat ng tahimik ay walang kasalanan. Ang iniingatan kong pamilya, yun ang dahilan kung bakit ako kailangang maging matino ngayon. Hindi dahil takot akong mahuli, kundi dahil gusto kong maging taong karapat-dapat sa pangalawang pagkakataon, kahit hindi na ako mapatawad ng sarili ko. Kung may katulad ko man na nakikinig dito, sana'y huwag niyong hintayin dumating ang araw na ikaw mismo ang huhusga sa sarili mo. Dahil kapag ikaw na ang naging kalaban ng konsensya mo, wala kang ligtas. Baka rin ako mabigyan niyo ako ng payo. Lalo na ngayon, nahihirapan pa rin ako dahil sa konsensya. Lubos na umaasa, Marco.